So yun mga kabiyaya, mga kakwela, isang mabiyayang araw sa atin lahat. At yun, kung napanood nyo na ang full story ni Vanessa Rose, dito naman tayo kay Nanay Josephine. Tama po ba, Josephine, Nay? Ang pangalan nyo? Oh, Josephine. Ilan taong ka, Nanay? 74. Magsi-75 ako sa October. 75 na pala to? Kaedad niya sinadli yung lola ko. Akala ko mga nasa 60 pa lang kayo, Nay. 70 ka na pala. Magsi-75 ako sa October. So yun, Nay, back to tayo? Back to, tawag dito? Back to, tayo sa mga kauna-unahang nangyari sa'yo? Simula nung, ano bang nangyari? Bakit ka napadpad sa TV5? At ano ba yung buhay mo noon at ngayon? Ano yung buhay mo nung bata-bata ka pa? Ano yung mga trabaho mo? Ilasan yung mga kamag-anak mo? Yan. Pakikwento nga sa amin, Nay. May ano ka ba, Nay? Asan yung magulang mo? Saan ka pinanganak? Ganun. Ay, yung magulang ko, maaga silang namatay. Maagang namatay. Nung dalaga pa ako, pinag-aral ako ng mga lola ko. Anong tapos mo na yun? Tapos mo? High school lang po. High school lang ako. High school lang nga natapos mo, Nay. Sinanay yung bata. Sa Pacifican High School sa Villasis, Pangasinan. Kasi wala pang high school sa Umingan noon. O kaya sa San Quintin. Kaya yun, doon ako sa mga auntie ko sa Villasis nakatira. Ilan mo kayong magkapatid, Nay? Ay, tatlo ho kami, pero puros patay na sila. Yung kaming tatlo lang na magkakapatid na tunay. Yung Tatlo lang ho kayo? Yung kapatid namin sa kabila, patay na rin. Iisa na rin ang nabubuhay, yung nasa Tabuk. Lalaki yun. Tumbaga sila, kami Valdez. Valdez po apelyido nyo. Josephine Valdez. Oh. So, yun. Bali, ikaw na lang natitira sa magkakapatid. Sa amin tatlo. Sa inyong tatlo. Yung bunso namin pinatay. Ay, grabe. Yung panganay namin, hindi namin alam kung buhay pa o hindi. Nagkawatak-watak din pala kayo. Dahil nakapag-asawa daw ng taga Mindanao. Yung Panganay namin na lalaki. ano pong pangalan sa pagkakatandaan nyo? Marcelino Valdez. Marcelino Valdez. Ang pangalan. Sa palagay nyo, Nay, siguro, panganay nyo. Diba, bunso ka? Tama po ba? Hindi, yung bunso, yung pinatay. Pangalawa ka po. Pangalawa ako. So, siguro mga edad nun, nasa 70 plus na rin, no? Mga 76, ganon. Yung kapatid kong bunso. Yung panganay. Ay, yung panganay, hindi. May agwat kami. May agwat, malaki-lalaki ba agwat nyo? Tatlo daw na taon. Ay, baka mga na yun. Kung 75 ka ngayon, ang magsi-75, baka mga nasa pa 80 na yun. Mga 80 na siguro Oo. yung kapatid So, ko. matanda na rin po talaga. Hindi pa natin na 100% sure kung buhay pa ba. Yun na nga, dahil nga, panay ang ulos doon sa Mindanao. Oo, tapos Mindanao pa, di ba? Inuwi daw nung napangasawa. So, Nay, may asawa ka po ba? May nag-iasawa ka? Mayroon, yung una kong asawa, na-aksidente siya, may isa kaming anak, yung lalaki ko. Yung asa Angeles. Namatay na rin po. Namatay yung kanyang ama. Bagong panganak pa lang yun, di niya nakita kasi na-aksidente sa truck ng papa niya. So, yung anak nyo, balisa lang. Dalawa sila. Pero siyang nataon ang agwat nila bago ako nakapag-asawa ulit. Siya yung bunso ko na babae, yung andyan sa Pasig na hindi ko alam kung saan nandun. Asan naman po yung yung pangalawa asawa nyo? Namatay din saka nakagat ng ahas doon sa bukid. Nakagat ng cobra. Ay, grabe, no? Kasi ang
bukid kasi niya, andun sa tabi ng bundok doon sa Bambang Nueva Vizcaya. Naglalakad lang yun kung kahit gabi na naglalakad yun, hindi sumasakay ng ano. Hindi siya sumasakay yung nilakad. Naglalakad lang yun. Igorot yun eh. So yung dalawang anak nyo, asan sila ngayon? Mga ilang taon na kaya po sila? Yung panganay, 53 niya noong 53 na. November na nakaraan. Nasaan po siya ngayon? Asa Angeles. Alam niya po na nasa TV5 ka. Nalaman na noong Evelyn nag-ako ni ano, yung sa TV5. Kasi, Sino doon? Sinong vlogger yun? Si Boy Sardinas? Hindi. Iba pa? hindi yung vlogger talaga doon sa TV5. Si Summer Love. Siya ang nag-vlog sa akin una yun. Eh, nakita nung apo ko na anak ng panganay ko na sundalo. Kasi, So, ayong panganay niyo, sundalo po. hindi, Ah. yung apo ko. Ayong apo niyo. Hmm. So, bali, nung nalaman niyang nasa TV5 kayo, hindi niyo ba kayo pinuntahan doon? Or Hindi, pinaano niya na huwag niyang ituloy yung pagbablogger sa akin. Eh, sabi ko kay doon sa vlogger na yun, ano ba kasi ang sinabi ng apo ko sa iyo? Kung isabihin mo sa akin, sasagutin kita lahat-lahat kung ano ang sasabihin. so, sinabihan nung apo mo, yung vlogger na huwag ka nang i-vlog. Bakit daw? Anong dahilan? Hindi ko alam dahil nga sabi nung vlogger, hindi nga rin kita matutulungan kung hindi ka magsasalita. Eh, anong sasabihin ko sa iyo kung hindi mo sasabihin yung sinabi ng apo ko? Tama nga naman. Sinabi mo na nag-ano yung apo ko sa iyo, nag-text sa iyo. Ngayon, tinatanong ko kung ano yung itinext ng apo ko sa iyo. Yun ang sasagutin ko lang. Sabi ko, wala naman akong ibang sagutin kung hindi lang yung sinabi ng apo ko. Tama po. Eh, hindi raw. So ngayon, hindi na nagpakita po yung vlogger na yun sa inyo. Ayun, lagi doon. Pero, Lagi naman din po doon. lagi doon. Taga Ronnie, doon nagbablog eh. Doon siya nag-ano sa itaas. Tanong sa'yo ng vlogger ni Nay. Sa Ano naman tinulong sa inong vlogger na yun? Anong tinulong sa'yo? Kaya binigyan mong natapos kaming nag-ano noon bago nag-text yung anak, yung apo ko sa kanya. Binigyan lang ako ng pera. Yun lang pa ang nasa Nay. Magkano binigay sa'yo? 1,000 lang 1,000 lang. ang ibinigay. Ayun, wala ka na yun. Malaki na rin yun. Nakailang video sa'yo, Nay? Minsan lang kasi pinigilan na nga nung apo ko eh. Paano yan, Nay? Halimbawa, na baka mapanood to ng apo nyo, magalit sa amin, hindi naman no. Wala na yun dahil sabi ko sa kanila, hindi nung pinapauwi ako ng apo ko, sabi ko, ayaw ko nang umuwi sa inyo, sa bahay nyo. Bakit? Anong dahilan, Nay? Kasi nung na-hospital ako, yung ate niya, nagalit sa akin. Eh, hindi ko naman alam kung ano yung ikinagalit niya. Ate, Yung ate nung sundalo, yung panganay Apo. na apo ko. so nagalit to sa inyo, tapos di nyo naman alam yung dahilan. Hindi ko alam yung dahilan kung bakit nagagalit sa akin. Ayaw niya akong kausapin. Pag kinakausap ko siya, tinatalikuran niya ako. Kaya yun, sabi, masakit sa akin yun. Kaya sabi ko sa kanya, mabuti pang sampalin mo ako kaysa yung ginaganyan mo ako. Oo, kasi hindi mo naman alam yung dahilan. Hindi ko alam. Inalaman ko na lang ng bandang huli. Yung pala'y pagtulong sa akin nung boyfriend niya na tumboy, Oo. siya ang sumagot doon sa dugo na pinalitan. Sa sa hospital mo, Nay. Sa ospital ako. Siya yung sumagot. Yung dugo niya, ipinalit niya doon sa isinalin sa akin na dugo. Kasi type O sila, ako type A. Kaya ayun, yung inirekomenda nila, hindi naman siya pwede. Kaya nung nalaman ko na ganun nga. Yung pangalawang anak nyo, Nay, hindi niya po ba alam na nandito ka?
Or Alam niya, pero sabi niya, umuwi ka na, nakakaya yung ginagawa mo. Paano ka akong nakakahiya? Eh, wala naman akong binabanggit na pamilya niyo, pamilya wala sa kang kabila. binabanggit na pangalan. Wala akong binanggit na Miranda family. Wala akong binanggit na Buskas family. Wala naman ni isang pangalan niyo, wala. Sabi ko, paano ako nakakahiya? Sinasabi ko lang yung problema ko. Hmm. Eh, matigas daw ulo ko kung ano-ano yung sinasabi. Hanggang anong sabi ko, pumunta ka nga rito at mag-usap tayo. Eh, ayaw pumunta. Eh, Hindi ka po nila, simula nung pumunta ka sa TV5, hindi ka talaga hindi nila pumunta. Ngayon, yung boyfriend ng apo ko na sundalo, galing ng Laguna, pinadaan dyan sa TV5, yung boyfriend niyang intelligent. Oo. Sabi niya, Mama, uwi na daw tayo. Sabi ni Lady, sabi niya, ay naapo, sabi ko, naipangako ko na kay Lady na ayaw kong umuwi. Pag pinilit niyo kong uuwi, bangkay niyo na akong iuwi. Kasi ayaw ko ba yung napapahiya na hindi ako kakausapin, hindi ako pinapansin. Kakain kami, doon sila sa kwarto. Parang parang- out Out of of place. family ako out sa of kanila. family ka. Kaya iyon, umalis ako. Maganda ako nagpaalam sa kanila ng linggo. Noong December 8. Sabi ko, doon sa apo ko. Kasi sabi nung anak ko, oo ma, saan ka na naman pupunta? Magsimba lang ako. Sabi ko doon sa anak ko. Ay Lola, sabi nung apo ko, I like to come come with you. Sabi nung apo ko, no. So, bali, Lola is going to church. Sabi ko. sabi nung apo niyo po. Oh, ngayon, sabi ko, sabi, bibili na lang kita ng corn, ano? Sabi, oh, yes, Lola, sabi niya. Eh, dumalis na ako. Halik sa akin ng apo ko, umiyak pa. Ilang taon na po yung apo niyo, Nay? Ano, tatlong taon lang siya nung September. Ngayon, mag-aapat ngayon. Ngayon, hindi na ako umuwi yun. Doon na sila nag-ano ngayon. So, Tsaka na lang nila nalaman nung nag-vlogger ako. so nakakaano lang no kasi syempre kahit din ako kung ako yung mapupunta sa kalagayan niyo, sasama talaga loob ko. Kasi parang iba ka sa lahat Parang ayaw kanila kasama Pero yung kapatid nilang sundalo, pinapauwi ako talaga, pinipilit ako. Mabait po yun, Nay. Mabait at saka yung isang nagtatrabaho sa Clark na babae na pang-apat. Ano pa yung mga ibang ginagawa sa'yo doon, Nay? Nung mga pamilya mo? Alam naman, pag yun lang, hindi ako kinikibo. Gumagawa naman ako sa bahay. Pag siyempre wala ka nang gagawin na trabaho mo na lahat, nakapagsaing ka na. Eh, yung boyfriend niya, mamamalingke, magluluto ng ulam. Tutulungan ko siya. Eh, lumabas yata siyang nagluluto pa ng ulam, yung tumboy. Nakita niya na walang tumutulong sa kanya doon. Kasi sabi ko, Joy, ano bang gagawin natin? Wala na, Mama. Sabi gano'n na himay mo na yung kamuti, nilalagay ko sa ulam. Sige na po, magpahinga ka na, nung tumboy. Lumabas ngayon niya, yata nung apo ko, nakita niya na nag-iisa doon. Pumasok ba naman sa kwarto namin na sabi, ang sasarap ng buhay nyo, nakaupo lang kayo, nakahiga kayo dyan. Sabi sa amin nung anak ko. Anak niyo pa mismo yung nagsabi ng gano'n? Hindi, yung apo ko. Yung Mismo kami nung ama niya ang pinagsabihan kasi yung ama niya nakahiga. Ako nakaupo doon sa rocking chair. Hindi man lang kayo marunong tumulong sa kusina.
Kawawa yung nag-iisa doon na nagluluto. Tapos naman na daw ang trabaho doon eh. Di sabi ko, sumagot pa kayo. Ang gusto niya, Nay, huwag kang uupo-upo. Ang gusto niya, Sabi magawa-gawa niya. ka rin, Nay. Eh, may Kaya edad ka doon na na po ako eh. nasaktan noon. Kaya nag-decide na ako na Na umalis. umalis. Pero ngayon, Nay, halimbawa na, yun, halimbawa na, na pumunta sila, halimbawa, mapanood din na to, pumunta sila dito kay Sardinas para kunin ka, sasama ka po. Hindi yan pupunta yung Malay nyo, ma-realize nila na mali yung ginagawa nila sa'yo. ay kung yung mga auntie niya na nagkasala sa kanila sa pagkamatay ng nanay nila, hindi nila kinibo hanggang ngayon. Ilang taon na namatay yung nanay nila. Oh, ako pa kaya? Ang katwiran kasi nung sundalo, ang katwiran niya, wala tayo kung wala si mama. Hindi niya naipanganak si papa. Baliwala yung lola. Kasi kung man lola, galing man sa lola. Nanay. Kaya iyon, sabi nung Ate, lola, kung sila sundalo. magkananay. Oo. Importante pa rin ang lola kasi kung wala yung lola nyo, wala rin yung nanay nyo or tatay nyo. Kaya, Diyan talaga nang galing ang lahat. kaya sabi nga ni yung sundalo, huwag nyo nga laging pinapagalitan si mama gawa ng alam nyo na maramdamin na nga lang yan kahit noon kinukuha ko Hindi, siya. tsaka normal na sa isang may edad. So sabihin na nating lola, ang pagiging maramdamin, no? Normal na talaga yan. So yan, kakain na. So nanay, no? So nanay, tawag dito, wala ka, ano ka na talaga rito? Dito ka na kay Boy. Hindi, uuwi ako ng Stay pa rin yung Pangasinan. mga 1 month siguro. Uuwi ako ng Magpahinga ka muna Pangasinan. rito. At doon Kasi ako. doon- Si Hilton, si Rico. Kasi tawag dito doon na hahamugan, alikabukan. Hindi, Ay, doon uwi na sa Sa- kumarin niya. sa kumari ko. Saan po ba yung kumarin nyo, Nay? Sa Umingan. Magtitinda rin ako doon. Sa Umingan. Oo, ng balot, sigarilyo. Magtitinda rin ako. Wala kang luwa. Kasi ang bahay namin, nung na-hospital ako rito sa sa 6th Avenue. Kasi nilipat ako dyan nung anak kong babae na at wala siyang makakatuwang na mag-ano sa akin doon sa Pangasinan, sa Region 1, mag-asikaso. Inilipat niya ako rito sa 6th Avenue, malapit sa trabaho niya. Ngayon, andyan ako sa 6th So, Avenue. paano nyo naman na natuntun yung TV5 na yan? Paano nyo nalaman na ano? Sa cellphone. Sa cellphone, tapos pumunta kayo doon. Ano naman yung ilalapit mo sana kay Idol, kay Senator Rafi? Ang ilalapit ko sana noon sa kanya yung paggiba ng bayaw ko. Pang ano? Doon, paggiba ng bayaw ko sa bahay namin na nasa ospital ako. Giniba yung bahay mo. Kasi patay na yung kapatid nila. Ay yung anak niya nakapag-asawa ng taga doon sa Sual, Pangasinan. Ngayon, ako na lang mag-isa sa bahay. So, bukod pala dun sa salamin na gusto mong hingin kay Senator, yun talaga yung pinunta mo, yung para Oo, ma-actionan yung bahay mo. Para maano naman. Asan na po yung bahay nyo ngayon? Yung lupa doon? Hindi, yung lupa pag-aari ng hipag ko nasa Israel. Tapos yung bahay nyo, Yung bahay namin, tinanggal nga ng bayaw ko. Hindi man lang ipinagpaalam, ang ikinasasakit ng loob ko yun. Hindi pinagpaalam at yung mga gamit namin, yung pundar namin, hindi ko nga alam na ginanon yung bahay. Kasi yung bahay nila, nakadikit lang yung bahay namin doon. Kaya nung giniba yung bahay nila, ng nanay niya, ginaba na rin yung bahay namin. Grabe. Ang sabi ko sana, tinawagan ako at naipatabi ko man lang sana yung mga gamit namin. Nung umuwi nga ako, nagulat na nga lang ako At wala na yung bahay doon. Ngayon,
Tinanong ko sa kanila kung nasaan yung mga gamit. Hindi raw nila alam. Yun sana ang iaano ko pa na isa kay Sir Rafi. Hindi Kaya daw- ako humihingi ng tulong sa Hindi raw nila alam kung nasaan. Oo, yung mga gamit. Ang So alam- ngayon, kapag halimbawa na hindi wala ka na uwian na doon, no? Kasi giniba na yung bahay. Ito, kumari ko. Nakausap mo na ba yung bayaw mo? Ba't niya ginawa yun? Ano namang gagawin niya doon sa lupa? Nakapatayo na siya ng bahay niya. Na apartment. Bali, sinira niya yung bahay mo, tapos para magkabahay siya doon. O pati yung bahay ng nanay nila. Grabe, no? Kasi namatay na yung nanay nila at tatay nila. Sa mga probinsya na, wala ba kayong mga bahay doon, lupa, gano'n? Ano na, ipagbili ng asawa ko yung lupa mo. Nanay, Kasi pagbilitin. mabigat yung sakit niya. Ayaw namang gumastos yung kapatid niyang yun. Pinagbili namin So, sa isa yung lupa na ibinigay. Pero wala ka na talagang, buo na talaga yung decision mo na hindi ka nababalik sa mga anak mo. Hindi na talaga. Ayaw. Ang gusto nga nila, umak, yung nakasama ko dyan sa TV5. Hanapin nila yung anak ko dito sa Pasig. May anak ka pang isa. Oh, dito sa Pasig nga, Okay pa kayo nun. Okay naman po kayo nun. iblinak nga ako, tayaw nga niya din yung ginawa na ginawa. Binlock ka ng anak mo Oo. sa Facebook. Ayaw kanyang ayaw kanyang alagaan, ganun. Hindi, Kailangan mo nga yan, Bex. hindi sa ayaw alagaan, kundi gusto niya umuwi na ako sa Pangasinan. Sino naman po yung uwian niyo sa Pangasinan? Ayun nga, doon na nga lang sa kumari ko dahil mayroon naman silang ibang bahay na matitirahan ko. Yung kumari ko. Doon lang ako magtitinda kung gabi sa kanila. So yun, bali mag-i-stay ka lang ng mga isang buwan dito, tapos uwi ka na dun sa kumare mo. So Pangasinan yun, malapit lang din naman yun. Pero ikaw na, may sasabihin ka pa sa mga anak mo, sa pamilya mo. May sasabihin ka sa kanila na gusto mo, yung gusto mo lang yan, gusto mong sabihin sa kanila, matagal mo nang gustong sabihin. Wala. Halimbawa, yung sama ng loob mo sa kanila. Kasi baka mamaya, akala nila okay lang sa'yo. Yun ang iniisip nila, yung pala, nasasaktan ka pala sa ginagawa nilang yun. Ayaw mo. Ayaw ni nanay magsalita. Talagang nasaktan ka talaga, Nay, no? Masama talaga loob mo sa kanila, Nay. Bali, nga, kanina ang kinuwento mo, naiyak si nanay, oh. Ang namimiss mo, yung apo mo. Halimbawa na, na kaso hindi naman malabo na siguro din mangyari, no? Na mapuntahan ka ng apo mo. Di ba sa'yo mo, namimiss mo na yan? Ilang taon na po yun ngayon? Ay, maliit pa po. Mag-aapat na taon pa lang sa Maliit September. pa. Naalaga, ikaw siguro nag-aalaga no? Yung baby pa, no? Yung natanggal lang kasi doon sa logo nung cellphone ko yun. So, nung umalis ka sa TV5, ang dala mo lang, iilang damit lang. May mga damit ako pero may nakalabada pa. Hindi pa nila nakukuha. Yung mga papeles mo, dala-dala mo dyan na lahat. Hindi ko nga dinala yung papel ko doon sa ospital. Ando doon sa bahay. Ba't ano po ba sakit nyo nun? Ba't kayo na hospital? Nasalinan pa ako ng dugo at saka sa puso enlargement. So yun, no, ang rin pala ng kwento ni ni Nanay Josephine. Kaya Tatlong pala. beses na akong nasalinan ng dugo. Isa sa... Bakit daw? Bakit? Ano po bang sakit? bumababa yung puting dugo ko. Yung tag dito. Nakalimutan ko tao. Ano yun? Puting dugo, oo. May gluten. Yun nga. Yun, So pag kaya bumaba lagi ka yun na sasalinan. Kailangan masalinan ako. Sa Region 1 noong
2016. Nasalinan ako sa Region 1, 4 na bag. Tapos dito sa 2019 dito sa 6 Avenue, Cubao, 4 din. Pero doon na isa, kumari mo, okay na okay ka doon. Wala ka ng problema doon. Wala akong problema. So bali, ang kulang lang talaga, pamasahe sa'yo. Matagal mo nang gusto kong umuwi doon. Oo, pero nag-ano pa nga kami doon kay Rapi noon at nanghiling kami ng binigyan na kami ng referral ng salamin. Nagpunta kami doon sa optical nila. Pila, marami. Binigyan na lang kami ng Mahaba yung pila. number nila at ibinigay namin yung number ko para matawagan kami kung pag nung tumawag kami, wala pa. Hindi pa raw pwede tatawag na lang daw sila. Hanggang ngayon hindi pa sila tumatawag. So, Kaya yun, mabuti na lang at nagpunta si so yun nga, at mag-i-stay lang daw si nanay dito ng 1 month. Tapos, uwi na siya sa Pangasinan sa kanyang kumare. At doon ka na magpo-for-good na eh. Doon ka na mag-i-stay. Hindi ka na babalik sa TV5. Baka mamaya, makita ka na naman namin doon. Hindi kukunin ko lang yung mga pag-uwi ko, dadaanan lang doon. Dadaanan mo lang yung mga gamit mo. Oo. Oo. Kasi kung dapat nung nakaraan pa lang, umano ka na eh. Sumama ka na sa amin. Hindi sana mas okay, hindi mo na dinanas yung doon. Yung tawag dito, yung hirap na naranasan mo kasi nasa gilid ka lang ng kalsada natutulog. So yan mga kabiyaya, panoorin ko sa mga hindi nyo pa napapanood yung video kay Boy Sardinas, yung pagkuha niya kay nanay at kay Vanessa Rose, kay Vince. Sana panoorin nyo at pakishare nitong mga video natin at ito, payo ko lang sa mga anak na katulad ko. Alam nyo, ako, ma-share ko lang sa inyo. Ako, halos 20 years kong hindi nakita ang tatay ko. 10 years po or 9 years old pa lang po ako ay naghiwalay na po si mama at si papa. So, yung una, galit ako, siyempre. Sobrang galit ako sa kanya kasi nga ba't niya kami pinabayaan. Pero sumagi pa rin sa isip ko na magulang ko pa rin yan eh. Balibalik ta rin mo man yung mundo, magulang is magulang. Kaya hindi mo dapat tiisin yan kasi kung wala yung mga yan, ay wala ka rin dito sa mundo. O hindi ka nabubuhay ngayon, Kaya ayun yung tinatak ko sa isip ko na kalimutan na lang yung mga ginawa niya at tanggapin siya ng ganun pa rin, normal, parang walang nangyari. So sana gawin niyo yan sa mga lahat na makakapanood nito. Mahalin niyo yung magulang niyo hanggat nabubuhay pa yung mga yan. Kasi sa oras na mawala yung mga yan, dun nyo marirealize na bakit hindi nyo sila inalagaan nung buhay pa sila. So, sana mano nyo yung sinabi ko na yun. Totoo po yun. Ang dami kasi talaga na mga anak na ang tinatakwil ay mga magulang. So sana huwag nating gawin yun. Napakasamang gawain yun. Kasi ikaw ko nga, ulitin ko, kung wala ang ating mga magulang, wala rin po tayo dito sa mundong kinakatayuan natin ngayon. So yun, maraming salamat. Hanggang dito na lang itong video, nanay. Maraming salamat. Sana sa pag-uwi mo sa Pangasinan, okay na lahat. At sana sa pamamagitan din nitong video na to is may butihing o gigintuin ng puso na tutulungan ka rin na kahit sa pamasahe mo or panimula mo doon sa Pangasinan. Sabi mo nga, di ba, magtitinda ka doon. So sana may tumulong din sa'yo para may pangpuhunan ka doon. Kasi nga ayaw mo na umuwi sa anak mo. At doon ka na magpo-forgood sa kumare mo, magtitinda-tinda ka na lang doon. So sana itong video ko na to ay maging way na para may dumating na biyaya sa iyo, So kung ako man, kung may dumating din na biyaya sa akin, makakapag-share din ako sa inyong dalawa ni Vanessa. Nakasurable na yan, Lord, yung salamin niya. Sureball na.
Oh, yun pa pala mga kabiyaya, 100% sure na po pala yung salamin ni Nanay Jocelyn. Sino yung sponsor, tol? Pwede ba nating mabanggit? Mami Amalia. Yan, si Mami Amalia, Eroy po ang mag-i-sponsor. Mami Amalia Gusterson. Oo nga, Eroy ang Eroy. si Mami Amalia ang bibili po. So yan na, papakainin na. Kain na kayo dyan, Nay. So yun na, maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. At mag-shoutout lang tayo. Mag-shoutout tayo. Tapat natin dito yung camera, siyempre. Ang dami naman. Hindi kumpleto ang vlog pag hindi nyo nakikita ang poging vlogger. Wow! Yung magkano ka? So yan, mega shoutout kay Mami Rena Baher, Mami Amelia. Yan, siya po yung mag-i-sponsor ng salamin para kay Nanay Josephine. Tama po, Josephine. O, yan. At yan, shoutout ko po kay Mami Sharma, Mami Marlene Ventura, Mami Sharma Marquez, Mami Ruby, Mami Vanessa, kain na. Daisy, Mami Raijo, Mami Kain na po. Aisan, Yung Mami mga Charlene, bata Mami nga ito. Rafael, Mami Norma, Mami Lolo Woods, Mami Maribic, yan, kay Ate Louie, kay Ate Para, kay Sir Louie Vega, kay Mami Bing, kay Mami D, yan, Mami D from Germany, Mami Lagreta and Mami Leticia, at syempre mega love shoutout sa Team Luzon na kami po yun, nila Boy Sardinas, ako, Kalso TV, sa Motovlog, Henry on the Go, Ate Love You, at syempre Moods Channel. Pakisubscribe po ang kanilang mga YouTube channel. Nandiyan po sa description yung kanilang mga link. Congrats mo si I Love You. Tsaka congrats pala kay I Love You. Ano na siya? Mag-monetize. Malapit na siyang mag-monetize, guys. Yung monetize na ngayon. Inaano na, tinatrabaho niya na. Okay na. Congrats sa ate yan. Isa sa mga Team Luzon charity vlogger. At syempre, medyo love shoutout sa Team Biyaya, Team Bubuli, Team Butete ng mga supporters na walang humpay na sumusuporta sa atin. No? So, maraming salamat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. At ingat kayo palagi. And God bless. Bye-bye.